Mga ilang araw na po ang nakalipas, tiyanig po ang ating bansa sa mga sunod-sunod na malalakas na lindol. Noong pong September 30 sa Cebu, noong October 9 sa La Union sa Baguio City, noong pong nakaraan October 10 sa Davao Oriental, at hanggang ngayon po hindi pa rin tumitigil sunod-sunod na lindol at mga aftershock. At ang dami pong nagme-message sa akin, nagtatanong, Father, ano kayang ibig sabihin nito? Ano kayang mensahe ng Diyos? Magugunaw na po ba ang mundo? Lalong-lalo na po, may nakapansin sa social media na yung mga lindol po, tinamaan yung 3 major na isla sa ating bansa. Luzon, Visayas, Mindanao. At nangyari daw po ito in the period of 10 days. Yung huling lindol po dito sa Davao, nangyari po sa ika-10 buwan ng ating taon, sa ika-10 araw ng buwan ng Oktubre, at ano pong oras, 10 o'clock daw po ng umaga. Sabi din po ng PhilVox, nakapagtala po sila ng 10,000 aftershocks ng lindol. Coincidence lang po ba ito? Aksidente lang ba? Bakit? Pansinin niyo po, 10, 10, 10. Kaya nga, hindi po mapigilan ng iba na magtanong. Merong ibig sabihin, may mensahe ang Diyos sa atin. And remember that God always uses signs, experiences to reach out to us. Lalong-lalo na napakaganda ng ating ebanghelyo, yan din ang tanong ng mga tao. Ano ba ang sign, ano bang tanda na ikaw talaga ay galing sa Diyos? Tinatanong ng mga tao sa ating Panginoong Hesukristo. But the Lord responded to these people, this generation is asking for a sign, and yet none will be given to them except the sign of Jonah. Matagal na nagbibigay ng mga tanda ang Diyos. Matagal na rin tayong kinakausap ng Panginoon. Ang problema lang, madalas tayo'y nagbibingi-bingian. Ang problema lang, madalas, ayaw nating pansinin. Napakatigas kasi ng ating ulo, ng ating puso. Ayaw nating unawain ang mga pinapakitang tanda ng Panginoon. God does not play with numbers. And yet, God will use these numbers to get our attention. Binibigyan tayo ng mga tanda ng Diyos para tayo'y makinig, magsisi at bumalik ng loob sa Kanya. Kung babasahin po natin ang Biblia, makikita po natin na ang mga numero madalas ay may ibig sabihin. And the number 10 is not without exemption from this. What does the Bible tell us about the number 10? First, 10 reminds us of God's law and order. Kapag nakakita po kayo ng numerong 10 o 10 sa Biblia, pinapakilala nito ang batas ng Diyos, ang kaayusan ng Panginoon. The first time that we encounter the number 10 in a very big way is the 10 Commandments. 10 means completeness of responsibility. Pinapaalala po ng lindol sa atin na ang buhay natin ay marupok. Ang mga gusali natin, madaling gumuho. At ang ating mga plano, kung hindi ito binabasbasa ng Diyos, ay pwedeng mahinto. Pero kahit na dumating ang lindol, hindi pwedeng tumigil ang batas ng Diyos. God's law, which is to love God and to love your neighbor, remains unshaken even in the presence of these earthquakes. Baka tayo ay niyayanig ng Diyos ay para ipaalala sa atin
Sinasabi niya, mga anak, huwag niyong kalimutan ang mas mahalaga. Tandaan pa rin natin, kailangan nating mahalin ang Diyos sa pamamagitan ng ating pagmamahal sa ating mga kapwa. Bago ang lindol, alam po natin ang balita na expose ang ibang korupsyon sa ating gobyerno. Meron tayong systematic corruption sa ating bansa. Nalaman natin kung gaano kayaman ang ating bansa. DPWH pa lang po ang na-expose, ha? Wala pa po dyan yung custom, wala pa po dyan ang agriculture, wala pa po dyan yung mga ibang ahensya ng gobyerno. Mayaman talaga tayo. Pero tayo ay naghihirap dahil sa katakawan ng ating mga namumuno. We know that. And yet we tolerate it. Sumobra na kasi ang napakarami sa atin. Hindi na nakontento, hindi na nabusog. Habang ang mga mayayaman ay lalong yumayaman, ang mga mahihirap ay lalong naghihirap. Panay na lang ang pamumulitika ang nangyayari. Dahil nagkakandara pa ang ating mga namumuno, ayaw nilang bitawan, gusto pa rin nilang kumapit sa kapangyarihan. Nagpalindol ang Diyos para ipaalaala ng kapangyarihan, ang pera, ari-arian, ay mawawala lahat ng yan. Nagpalindol ang Diyos dahil gusto niyang ipaalaala sa atin na kailangan tayong umayos at kailangan natin magkaisa na ayusin ang ating bansa. Kung hindi hihinto ang kasakiman, ang pagkamakasarili ng ibang mga kababayan natin, mas malala pa ang darating. Amen? Pero ano po ang ating pag-asa? Our hope is even when the ground is shaking, it is unstable. God's word is our sure foundation. So remember, the number 10, God is calling us back to His laws. Go back in following God's laws. But second, the number 10 is also the number of testing. In Scripture, 10 is connected to the test of faith. The prophet Daniel was tested for 10 days. Israel was tested by God 10 times. If you read the book of Revelation, the church there was tested also in 10 days. Mga kapatid, ang lindol at mga aftershocks ay pagsubok din para sa ating lahat. Sinusubukan tayo ng Diyos, hindi lang gaano katatag ang ating mga gusali at bahay, pero ang tanong, gaano katatag ang iyong pananalig sa Kanya. Because if we have an unshakable faith, we can move mountains. Kung matibay lang ang iyong pananampalataya, magagawa natin ang mga imposibleng bagay. Kaya ang tanong, sa harap ng lindol, ano ang gagawin mo? Tatakbo ka ba dahil sa takot? O tatakbo ka ba pabalik sa Panginoon? The quake is not just a test of our structures, but the earthquake is an ultimate test of our trust and love for God. Third and last, the number 10 also calls us to repentance and readiness. Kung maalala niyo po ang kwento at talimhaga ng ating Panginoong Jesucristo tungkol dun sa mga dalaga na nakikipagkasal. Ilan po ang dalaga? 10 sila. Ang 5 daw ay mangmang, ang 5 ay matalino. Sino po yung mga matatalino? Sila yung mga handa, may dala pong langis. Sino yung mga mangmang? Sila yung mga hindi handa, hindi nagdala ng langis. Alam nila na gagabihin sila, pero wala silang dala. Yun ang kamangmangan nila. Ano ang langis? Ito ay ang karunungan. Alam mo na ikaw ay haharap
sa kasamaan ng mundong ito. Kaya ano ang panlaban mo? Ang iyong katalinuhan. The earthquake reminds us how quickly life can change. Ang dami sa atin, binibigyan ng pansin, pinapaganda ang kabahayan, pinapaporma mga sasakyan, pinapaganda ang muka. Pero lahat ng yan, sandaling mawawala pag dumating ang lindol. Pero kung ikaw ay matalino, kung ikaw ay marunong, alalaman mo na kapag ikaw ay nakalapit sa Diyos, hindi ka niya pababayaan. Na kapatid, mabilis magbago ang buhay. Life is short. Kaya kung tayo ay handa sa kahit na anong mangyari, ano ang paghahandaan natin? Maging malinis ang ating puso. Kahit man dumating ang katapusan, hindi tayo matatakot. Dahil ang pinakamahalaga para sa isang taong matalino ay ang makasama ang Diyos. Amen? Na kapatid, unawain natin ang mga nangyayari sa ating buhay. Let us read the signs of the times. 108 years ago, there was the miracle of the dancing sun appeared in Fatima. Kala ng mga tao, magugunaw na ang mundo. But it is a wake-up call. Ngayon, hindi gumagalaw ang araw. Ang gumagalaw ay ang kalupaan. At ito ay isang pagtatawag muli sa atin na magbalik loob sa Diyos. Kung hindi tayo magiging matalino, tayo ay mabibigatan at mapapahamak. Sana wag nating baliwalain ang pinakamahalagang tanda ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil sabi niya, higit pa siya kay Jonah. Christ Himself is a sign that many times we ignore because we are so focused on our work or because we have given our life. We have sunken so deep in sinning. And remember to always listen to His Word because the Word of God is a light under our feet. Kaya anong ibig sabihin ng mga walang tigil na lindol na ito? 10-10-10, God is just shaking us up. Ginigising tayo ng Diyos. Kamukha ni Jonah, the Lord is saying to us, turn back to me. Be serious in your faith. Mga kapatid, hindi po aksidente, paulit-ulit ang mga lindol. It is a divine reminder for all of us. Remember, 10 is a callback to be faithful to God's commandment. 10 is our testing. We must remain faithful in our trials. And the 10 virgins is a reminder that we must be ready because there is an ending. But the question is, how are you in the end? Who are you? What will God say to you as this life come to an end? Mga kapatid, hindi natin alam kung kailan po ang susunod na lindol, mga aftershock. Pero wag mong bibilangin ang lindol. Please always count your blessing and count on God's mercy. If you are faithful to Him, if you are humble, then God will save you. Let us count our days so that we may also gain wisdom of heart. So the next time that you feel that the ground is moving beneath you, may it move your heart away from sin. May it move your heart closer back to God. Amen.